Ang isa po sa mga katangian ng Iglesia ni Kristo ay ang pagkakaisa. Ang Iglesia ni Kristo ay nagkakaisa sa lahat ng gawain, mga aktibidad na may kinalaman po sa mga gawain paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Nagkakaisa rin po kami sa pagkilala at sa pananampalataya sa tunay na Diyos at sa ating Panginoong Yeso Kristo at sa mga aral na itinataguyod na nakasulat sa Biblia. Kakaisa rin po kami sa pagpapasakop sa pamamahala na sinasampalatayanan po namin inilagay ng ating Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia ni Kristo. Siguro'y napapansin ninyo, mga mahal na kaibigan, na kahit anumang sitwasyon, kahit sa panahon ng pandaigdigang krisis na bunga nitong COVID-19 pandemic, ang pagkakaisang yan ay namamalaging matatag at masigla. Kaya marami tuloy ang humahanga kahit kabilang sa mga hindi pa po namin kapananampalataya, Subalit, mayroon namang tumutulig siya. E eh, palibasa, hindi po nauunawaan ang pagkakaisang ginagawa sa loob ng Iglesia ni Kristo. Ano po bang dahilan? Bakit sa lahat ng panahon ay nagkakaisa ang Iglesia ni Kristo? Alamin po muna natin, mga mahal na kaibigan, papaano po inilarawan ng Panginoong Yeso Kristo ang kanyang kaugnayan sa Iglesia ni Kristo na napakalaki ng kinalaban po noon sa pagkaka-isang pagkakaisang tinutupad sa loob ng Iglesia ni Kristo. Hayaan po ninyong pahayag ng ating Panginoong Yesu Kristo mismo ang ating basahin na nakatala sa aklat po ng Juan sa 15.1 at 5. Ganito po ang ating mababasa. Ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama ang magsasaka. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya ay siyang nagbubunga ng marami. Sapagkat kung kayo'y hiwali sa akin, ay wala kayong magagawa. Sa talatang binasa natin mga kaibigan ay binanggit ng Panginoong Yesu Kristo na siya ang puno ng ubas. At ang Ama o ang Panginoong Diyos ang magsasaka o ang nagtanim sa Kanya. Paano naman po inilarawan ng Panginoong Yeso Kristo yung mga taong ibinigay ng ating Panginoong Diyos sa Kanya? Ang sabi po niya, Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Pansinin po natin, isa lang po ang puno, ang Panginoong Yeso Kristo. Subalit, ang marami ay yung Kanyang mga sanga. Paano po ba inilarawan ng ating Panginoong Yeso Kristo ang mga sanga o yung mga taong may kaugnayan sa Kanya? Itutuloy lamang po natin ang pagbabasa sa talata dito po sa Juan 15.4. Ganito po ang ating mababasa. Kayo'y manatili sa akin at ako'y sa inyo. Gaya ng sanga na di makapagbunga sa kanyang sarili, maliban na nakakabit sa puno, gayon din naman kayo, maliban na kayo'y manatili sa akin. Ayon sa pahayag ng ating Panginoong Yesu Kristo, ang mga sanga ay nakakabit sa puno. Hindi ho sinabing nakasabit lang. At lalong hindi sinabing nakahiwalay yung sanga sa puno. Kaya upang mayroong kabuluhan ang sanga, eh hindi ho dapat mahiwalay po sa puno. Sa iba pong paglalarawan po ng Biblia, papaano po inilarawan ng Biblia yung mga taong may kaugnayan sa ating Panginoong Yeso Kristo? Pahayag naman po ni Apostol Pablo ang ating babasahin, pakinggan natin ang nakasulat dito sa Roma 12:4 hanggang 5. Ganito po ang ating mababasa. Sapagkat kung paanong sa isang katawan ay mayroong tayong maraming mga sangkap at ang lahat ng mga sangkap ay hindi pareho ang gawain, ay gayon din tayo na marami ay iisang katawan kay Kristo at mga sangkap na sama-sama sa isa't isa. Sa talatang binasa po natin ay itinulad ni Apostol Pablo ang mga taong may kaugnayan sa ating Panginoong Yeso Kristo bilang mga sangkap sa iisang katawan sa ating Panginoong Yeso Kristo. Kaya kung papaanong ang mga sanga ay nakakabit sa puno, eh gayon din po, marami ang mga sangkap subalit nakakabit sa iisang katawan na pinangunguluhan po ng ating Panginoong Yeso Kristo. Kaya upang ang tao po ay magkaroon ng tunay na kaugnayan sa ating Panginoong Yesu Kristo, ay napakahalaga pong matiyak niya na siya ay magiging sangkap ng katawan ng ating Panginoong Yesu Kristo. Kaya ang mahalagang tanong, papaano po ba magiging sangkap ang tao sa katawan ng ating Panginoong Yesu Kristo? Pakinggan naman po natin, pahayag pa rin ni Apostol Pablo, dito po sa unang Korinto 12, 13, hanggang 14, ganito po ang ating mababasa. Sapagkat sa isang espiritu ay binabautismuhan tayong lahat sa isang katawan, maging tayo hudyo o griego, maging mga alipin o mga laya, at tayong lahat ay pinainom sa isang espiritu, sapagkat ang katawan ay hindi iisang sangkap, kundi marami. Ayon po sa ating binasa, sa isang espiritu, binabautismuhan ang tao sa iisang katawan. Kaya kahit anuman po ang kanyang lahi, anuman po ang kanyang nasyonalidad, o ano man ang kanyang katayuan sa lipunan upang magkaroon ng kaugnayan sa Panginoong Yesu Kristo at maging bahagi ng kanyang katawan, sila po ay binabautismuhan. Kaya sa harap po ng ating Panginoong Diyos, ano na po ang kalagayan ng ating Panginoong Yesu Kristo at ng mga tao na naging bahagi ng kanyang katawan? Basahin naman po natin ang nakasulat dito po sa Efeso 2.15. Pakinggan po natin ang sinasabi ng Biblia. Na inalis ang pagkakaalit sa pamamagitan ng kanyang laman, kahit kautusan na may mga batas at ang palatuntunan, upang sa dalawa ay lalangin sa kanyang sarili ang isang taong bago sa ganito'y ginagawa ang kapayapaan. Dito sa talatang binasa po natin, binanggit po ni Apostol Pablo na nilalang ng ating Panginoong Yesu Kristo mula po sa dalawa ang isang taong bago. Tinalakay na po natin ang dalawang tinutukoy ang ulo, Panginoong Yesu Kristo at ang kanyang katawan ay ang mga taong nabautismuhan upang magkaroon po ng kaugnayan sa kanya. E gano po kahalaga ang isang taong bago? Ang sabi, sa ganito'y ginagawa ang kapayapaan na ang kapayapaan tinutukoy ay ang kapayapaan ng tao sa ating Panginoong Diyos. Nihubat sa marami na nating pagtalakay, bunga ng kasalanan na nagawa ng lahat ng mga tao, ang tao ay nahiwalay sa ating Panginoong Diyos at hindi na pinagikinggan ang kanyang panalangin. At yan pong nakasulat sa Isaiah 59.2. At dahil doon, itinuring ng Diyos ang tao na kanyang kaaway. Nakasulat po yan sa Colossus 1.21. Kaya mga mahal na kaibigan, dahil po sa isang taong bago, nagkaroon na po ng kapayapaan ang tao sa ating Panginoong Diyos. Kaya napakahalaga po, matiyak po ng tao na makasama siya sa isang taong bago. E eh, paano po ba matutupad yon? Basahin po natin ang nakasulat dito po sa unang Korinto 12.27, ganito po ang ating mababasa. Kayo nga ang katawan ni Kristo at bawat isa sama-samang mga sangkap niya. Kaya upang maging bahagi ng isang taong bago, kailangan ay magsama-samang sangkap o kaanib sa katawan ng ating Panginoong Yesu Kristo. Alin po ba ang katawang tinutukoy na pinangunguluhan ng ating Panginoong Yesu Kristo? Basahin po natin ang nakasulat, Kolosas 1.18, ganito po ang ating mababasa. At siya ang ulo ng katawan sa makatwid bagay ng iglesia. Kaya maliwanag po, ang ulo, Panginoong Yesu Kristo. Ang katawan ay ang iglesia. Isa lang po ang ulo, isa rin po ang katawan na doon po dapat magsama-sama upang makasama sa isang taong bago. Na ang pangalan po ng iglesyang tinutukoy ay walang iba kundi ang iglesia ni Kristo gaya po ng nakasulat sa Roma 16.16. 16. Kaya kung nais ng tao na magkaroon ng tunay na kaugnayan sa ating Panginoong Yesu Kristo, hindi po niya maiiwasan ang pag-anib sa Iglesia ni Kristo na siyang katawan ng ating Panginoong Yesu Kristo. Kaya mga mahal na kaibigan, hindi po kami tumitigil. Hikayatin namin kayo sana dito magkasama-sama na tayo sa loob ng Iglesia ni Kristo upang magkaroon ng tunay na kaugnayan sa ating Panginoong Yesu Kristo. Bakit hindi po ito dapat ipagwalang bahala ng sino man? Alamin po natin, sino po ba ang nag-ayos? Ang nag-ayos upang ang tao ay umanib sa iisang katawan na siyang iglesia at ang ulo nito ay ang Panginoong Kristo. Pakinggan po natin ang nakasulat dito po sa sinasabi sa 1 Korinto 12.18, ganito po ang ating mapapakinggan. Datapot ngayoy inilagay ng Diyos ang bawat isa sa mga sangkap ng katawan ayon sa kanyang minagaling. Mga bahal na kaibigan, ang Diyos po mismo ang may kalooban. Minagaling po ng ating Panginoong Diyos na ang tao ay maging sangkap ng isang katawan o sangkap o kaanib sa loob ng Iglesia ni Kristo. eh, kung minagaling ng ating Panginoong Diyos, e eh, bakit naman po mamasamain ng iba? Hindi po ba't yun ay paglaban mismo, pagtutol sa kaayusan na mismong ang Diyos ang nag-ayos o gumawa. Kaya mga mahal na kaibigan, walang karapatan ang sinuman na sirain ang kaayusan na ang Diyos po mismo ang gumawa. Kundi ito po ay dapat ingatan o pakapahalagahan upang sa ganun magkaroon tayo ng tunay na kaugnayan sa ating Panginoong Yeso Kristo. Kaya ang tanong po natin, ano po ba ang nais ng ating Panginoong Diyos? Kung bakit ganun ang kaayusan na Kanyang ginawa? Isang ulo, isang katawan, at sa katawang yun dapat kaanib po ang tao. Pakinggan po natin ang nakasulat, unang Korinto 12.25, ganito po ang ating mababasa upang huwag magkaroon ng pagkakabahabahagi sa katawan, kundi ang mga sangkap ay magkaroon ng magkasing isang pag-iingat sa isa't isa. Mga kaibigan, ayaw po ng ating Panginoong Diyos na magkaroon ng pagkakabahabahagi sa katawan. Ang nais ng Diyos ay magkaroon ng magkasing isang pag-iingat sa isa't isa, eh, katulad lang ng literal na katawan. ba? Eh, ayaw natin na yung bawat parte ng katawan natin eh, nag-aawayan, nagkokontrahan. Kung ano ang nais ng ulo, siyang sinusunod ng bawat bahagi ng katawan. Ganon din po sa loob ng Iglesia ni Kristo. Ano po ang nais ng ating Panginoong Diyos na matupad sa kabuan ng katawan ng ating Panginoong Kristo? Pakinggan naman natin ang nakasulat dito po sa unang Korinto sa 12.20, ganito po ang ating mababasa. Data po at maraming mga sangkap nga, ngunit iisa ang katawan. Mga mahal na kaibigan, ito po ang nais ng ating Panginoong Diyos na matupad sa kabuuan ng Iglesia sa kanyang kalagayan. Nais niyang maging isa ang Iglesia. Kaya ho yung pagkakaisa sa loob ng Iglesia ni Kristo, hindi lang po namin inimbento yun. Eh. Hindi sariling isipan lang namin yun kundi kalooban po mismo ng ating Panginoong Diyos. Ang totoo, mula pa lamang po sa pagtawag ng Diyos sa mga tao na isasangkap sa iglesia ay kaugnay na o sangayon na sa pagkakaisa na niloob ng ating Panginoong Diyos. Kaya hindi kami tumitigil mga kaibigan na hikayating kayo. Ito lang kasi yung paraan na itinuturo ng Biblia upang magkaroon ng tunay na kaugnayan sa ating Panginoong Yeso Kristo ang umanib sa loob ng Iglesia ni Kristo. Subalit, sapat na hubay yun na umanib lang sa Iglesia ni Kristo para matupad ang ganap na pagkakaisa? Ano po ba ang itinuturo ng Biblia na dapat tuparin ng bawat taong napasangkap o napaanib sa Iglesia ni Kristo upang magawa ang lubos na pagkakaisa na ayon sa kalooban ng ating Panginoong Diyos? At yan po ay maliwanag po na nakasulat sa unang Korinto 1.10, ganito po ang ating mababasa. Ngayon ipinababanik ko sa inyo mga kapatid sa pamamagitan ng pangalan ng ating Panginoong Heso Kristo na kayong lahat ay magagsalita ng isa lamang bagay at huwag magagkaroon sa inyo ng mga pagkakabahabahagi kundi kayo'y mga lubos sa isa lamang pag-isip at isa lamang paghatol. Mga kaibigan, ito po ang tinutupad sa loob ng Iglesia ni Kristo. Sana napansin po ninyo yung sinabi ni Apostol Pablo na sa pangalan ng ating Panginoong Yesu Kristo na kayong lahat ay magagsalita ng isa lamang bagay at huwag magagkaroon sa inyo ng mga pagkakabahabahagi. Yun yung pinagbabawal ng Diyos eh. Yung bahabahagi sa loob ng Iglesia ni Kristo. E eh, pa, paano po ba matutupad yun? Ang sabi ni Apostol Pablo, mga lubos sa isa lamang pag-iisip at isa lamang paghatol. Kaya sa loob ng Iglesia ni Kristo, mga kaibigan, hindi po kanya-kanya, hindi po watak-watak, lalong hindi po sekta-sekta o denomination sa loob ng Iglesia ni Kristo. Yun po ang pinaka-iingatan ng mga tunay na kaanib sa Iglesia ni Kristo, yung namamalagi ang ganap na pagkakaisa sa loob ng Iglesia ni Kristo. Kaya upang mapamalagi yon, ano po ba ang ipinagbabawal ng Biblia? Pakinggan natin sa Roma 12.16, ganito po ang ating mababasa. Mangagkaisa kayo ng pag-iisip, huwag ninyong ilagak ang inyong pag-iisip sa mga bagay na kapalaluan, kundi makiayon kayo sa mga bagay na may kapakumbabaan. Huwag kayong mga pantas sa inyong sariling mga haka. Mga mahal na kaibigan, hindi po marapat sa mga kaanib sa Iglesia ni Kristo ang maging palalo o mapagmataas. Ano po ba ang inaasahan sa mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Kristo? Ang sabi po sa binasa natin, makiayon kayo sa mga bagay na may kapakumbabaan. Bagamat po ang tao ay magkakaiba po ng isipan, di ba? magkakaiba ng pananaw sa iba't ibang mga bagay. Subalit, hindi po marapat ipalagay ng sino mang tao na mas mahusay siya o mas magaling siya sa iba. Ang tawag po ng Biblia doon, eh, nagmamarunong, nagmamagaling sa kanyang sariling haka o sa kanyang sariling opinyon. E eh, anong samang ibubunga kapag kaganon ng tao? E eh, dun po magkakaroon ng pagkakabahabahagi E eh, po kasama mga mahal na kaibigan na nagkakabahabahagi? Kaya hindi po yun pinapayagan ng mga tunay na Iglesia ni Kristo. Pakinggan natin ang nakasulat dito po sa unang Korinto 3.3-4, ganito po ang ating mababasa. Sapagkat kayo'y mga salaman pa, sapagkat samantalang sa inyo'y may mga paninibugho at mga pagtatalo, hindi ba ka kayo'y mga salaman? At kayo'y nagsisilakad ayon sa kaugalian ng mga tao. Sapagkat kung sinasabi ng isa, ako'y kay Pablo, at ng iba, ako'y kay Apolos hindi baga kayo'y mga tao. Mga mahal na kaibigan, ang tawag ng Biblia sa bahabahagi o pagkakampi-kampi ay mga salaman. Kung babasahin natin yung bagong salin ng ang Biblia, mga makalaman. Nagsisilakad ang wika ayon ng wika sa kaugalian ng tao baka ang itanong ninyo ay masama ho ba yun? na ang tao ay maging makalaman, napakasama po. eh bakit o? Sapagkat yun po ay pakikipag-alit o pakikipag-away sa ating Panginoong Diyos. Gaya po ng ating mababasa sa Roma sa 6 at 5. Ganito po ng ating mapapakinggan. Sapagkat ang kaisipan ng laman ay pakikipag-alit laban sa Diyos. Sapagkat hindi napasasaklaw sa kautusan ng Diyos. Ni hindi nga maari sapagkat ang kaisipan ng laman ay kamatayan, datapwat ang kaisipan ng Espiritu ay buhay at kapayapaan, sapagkat ang mga ayon sa laman ay nangagsisitalima sa mga bagay ng laman, datapwat ang mga ayon sa Espiritu ay sa mga bagay ng Espiritu. Mga mahal na kaibigan, hindi hindi ho papayagan, ng mga kaanib sa Iglesia ni Kristo na magkaroon ng pagkakabahabahagi sa loob ng Iglesia ni Kristo sapagkat kaya kami umanib sa loob ng Iglesia sapagkat gusto po namin magkaroon ng kapayapaan sa ating Panginoong Diyos. Ito pong dahilan, mga mahal na kaibigan, at ganun na lang po kataas ang aming pagpapahalaga sa pagkakaisa sa loob ng Iglesia ni Kristo. At dahil po rito, ano po ang pananagutan na tinitindigan ng mga tunay na kaanib sa loob ng Iglesia ni Kristo. Pakinggan po natin ang nakasulat dito po sa Roma 8.12-13. hanggang Ganito po ang ating mababasa. Kaya nga mga kapatid, mga may utang tayo, hindi sa laman upang mabuhay ayon sa laman. Sapagkat kung mga buhay kayo ng ayon sa laman, ay mga mamatay kayo datapwat kung sa pamamagitan ng Espiritu ay pinapatay ninyo ang mga gawa ng laman, ay mga bubuhay kayo. Mga kaibigan, ng kausap po dito ni Apostol Pablo ay ang mga kaanib sa Iglesia ni Kristo. Sana napansin ninyo yung sinabi niya na mga kapatid, mga may utang tayo. Alin po kaya yung tinutukoy na yun ni Apostol Pablo? Nang sabi niya sa mga kapatid sa Iglesia, may utang tayo yun po ay utang o pananagutan upang mabuhay ng hindi ayon sa laman, kundi mabuhay ng ayon sa Espiritu. Bakit po napakasama na ang isang umanib na sa Iglesia ni Kristo ay nabubuhay pa rin ng ayon sa laman? Ang sabi po sa talata, sapagkat kung mga buhay kayo ng ayon sa laman, ay mga mamatay kayo data datapwat kung sa pamamagitan ng Espiritu ay pinapatay ninyo ang mga gawa ng laman, ay mga bubuhay kayo. Kaya po, napakahalaga po sa mga kaanib sa Iglesia ni Kristo na mabuhay ng ayon sa Espiritu. Alin po ba yung tinutukoy na yon na mabuhay ng ayon sa Espiritu? Papaano po ba mabubuhay ang isang kaanib sa Iglesia ni Kristo ng ayon sa Espiritu upang huwag mahulog sa lahat ng gawa ng laman. Pakinggan po natin ang nakasulat sa Galacia 516 17 25 hanggang 26, Ganito po ang ating mababasa. Sinasabi ko nga, magsilakad kayo ayon sa Espiritu at hindi ninyo gagawin ang mga pita ng laman sapagkat ang laman ay nagnanasa ng laban sa Espiritu at ang Espiritu ay laban sa laman. Sapagkat ang mga ito ay nagkakalaban upang huwag ninyong gawin ang bagay na inyong ibigin. Kung tayo'y nangabubuhay sa pamamagitan ng Espiritu, ay manggagsilakad naman tayo ayon sa Espiritu. Huwag tayong maging mga palalo na tayo-tayo'y nangagmumungkahian sa isa't isa, nangag-iingitan sa isa't isa. Mga mahal na kaibigan, ang pamumuhay ng ayon sa Espiritu, ay sa pamamagitan ng paglakad ng ayon sa Espiritu o ang pamumuhay ng ayon sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Kaya mga mahal na kaibigan, ano po ang kailanman na hindi papayagan ng nabubuhay ng ayon sa kalooban ng ating Panginoong Diyos? Ang sabi sa binasa natin, huwag tayong maging mga palalo na tayo-tayo'y nangagmumungkahian sa isa't isa na nag sa isa't isa. Kasi kapag kayun po ang nangyayari, eh masisira po ang pagkakaisa. Kaya sa loob po ng Iglesia ni Kristo, mga mahal na kaibigan, ang pangunahin pong isinasaalang-alang ng mga kapatid ay ang mamalaging solido ang pagkakaisa sa loob ng Iglesia ni Kristo. At dahil po doon, sino po kayang Iglesia ni Kristo ang tinitiyak ng Biblia na makatutupad sa gayong uri ng pagkakaisa na inaasahan? Pakinggan natin ang nakasulat, dito po sa Roma 12.1 hanggang 2. Kaya nga mga kapatid, ipinamamanik ko sa inyo alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal, na kaaya-aya sa Diyos, na siya ninyong katampatang pagsamba. At huwag kayong magsiayon sa sanlibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Mga kaibigan, ito pong dahilan. Kaya kahit anuman ang sitwasyon ay patuloy na nagagawa ng mga tunay na kaanib sa Iglesia ni Kristo ang ganap na pakikipagkaisa sa pagsunod sa mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Handog na po kasi ang kanyang buhay sa Panginoong Diyos. E pagkagayong handog na sa Panginoong Diyos ang buhay, eh, ang nasusunod ay ang Panginoong Diyos. Hindi na po ang kanyang sarili. Kaya kahit ano man ang sitwasyon, kahit napakahirap man ng buhay, ni po ba, Kaya nga ang pamamahala sa loob ng Iglesia ni Kristo, hindi po tumitigil sa pagtuturo ng mga salita ng ating Panginoong Diyos. Yun po kasi ang nagsisilbing paalaala na ganito man ang pinagdadaanan ng buong mundo. Ang mga tunay na Iglesia ni Kristo, kailanman po, hindi po isusuko ang pagsunod sa mga utos ng ating Panginoong Diyos sa pakikipagkaisa sa pamamahalang inilagay ng ating Panginoong Diyos. At yun po ay bilang pagsunod sa tagubilin ng Biblia na nakasulat po sa unang Pedro 1.14 hanggang 15. Ganito po ang ating bababasa. Nagaya ng mga anak na matalimahin na huwag kayong magag-asal na ayon sa inyong dating mga masasabang pita nang kayo'y nasa kawalang kaalaman. Ngunit banal banalang sa inyo'y tumawag, ay magagpakabanal naman kayo sa lahat ng paraan ng pamumuhay. Mga kaibigan, napakahalaga po na ang mga tinawag sa loob ng Iglesia ni Kristo ay namamalaging masunurin. Ito po kasi ang ikababanal ng tao at sa pamamagitan po noon, ay magiging karapat-dapat sa pagtatamo ng kaligtasan. Ito pong dahilan at ganun na lang po kataas ang aming pagpapahalaga sa amin pong pagkaiglesa ni Kristo. Una mga kaibigan, ang pagpasok po namin at ang pananatili po namin sa loob ng iglesa ni Kristo, ito po yung utos ng ating Panginoong Diyos. At kapag mama malaging masunurin sa loob ng iglesa ni Kristo sa pamamagitan noon, ay tatamuhin ng mga pagpapala ng ating Panginoong Diyos at ang ikapagtatamu ng kaligtasan pagdating ng araw ng paghukom. Ito pong dahil ang kaya hindi kami tumitigil na hikayatin namin kayo. Mga kaibigan, suriin pa po ninyo ang mga aral na sinasampalatayanan namin sa loob ng Iglesia ni Kristo. Gusto po namin kayong makasama rito upang magkakasama tayong may kaugnayan sa Panginoong Yeso Kristo. Nagkakaisa sa pagtatamo ng mga pagpapala ng ating Panginoong Diyos higit sa lahat ang biyayang kaligtasan. At sa aming mga kapatid naman sa loob ng Iglesia ni Kristo, pagpatuloy po natin ang ating kasiglahan, pagpatuloy po natin ang ating lubos na pakikipagkaisa sa pamamahala na inilagay ng ating Panginoong Diyos sa pagsunod sa lahat ng mga utos ng Diyos na lagi po nilang itinuturo. Saksing buhay tayo. Walang kapagura ng ating tagapamahalang pangkalahatan. Ang kapatid na Eduardo V. Manalo na laging nagtuturo po sa atin kahit anumang sitwasyon. Yun po kasi ang pagpapaalaala po sa atin. Ano mang mangyari sa mundong ito, hindi natin isusuko ang pagsunod sa mga kalooban ng Diyos. Mananatili tayong naninindigan hanggang sa marating natin ang kaligtasan na siyang pinakapag-asa ng bawat isa sa atin.